morning! This is Don Romantico in the house, yo. Nakami karon sa Seven Falls. Kapalo mo sa Seven Falls. Kay falls yan, 7 to 4. This is the falls number 2, right? Tama ba? Falls number 2. Ikan 3 guys, tansya pa kayo niya sa falls. Pero ang talsik sa kuan, sa tubig. Mapil pa na mo. Mapil pa na ko. So, nice kayo siya. Kita na mo niya ang falls number 1. Na 1, 2, 3, 4. Daghan kayo tag mga kapatid. Ay mga atong pandere. Atong ang mga kaigsuunan nun niya. Atong ipakita sa inyo. Grabe guys, daghan kayo sila. Pantog tayo wala na dito sa sinad na nadere. Ang tago. Na nilalang sa mga tunta nila. Bandaw. Ng kanuno-nuno. Kanuno-nunuan. So, what's out niya? Kung kinsa na sila, kung kinsa na ang klase sila nga tayo. So, mga guys, klaro kayo ang falls. No? Kasi ang isang malaking talon. Yan. Kumalon ka nga. Nangis sa di ko siya pinaka-tuktok. Paano siya? Makita lang mo ang second falls. Pero kung panahon mo dito, wala kong nakahulog. Taas. Taas yan. Siyempre, taas. Nakahulog. Diba? Ang ilahang restaurant. Tapos diri kung na kay mga gusto nga memory diri sa Seven Falls or even dito sa gawas, sila ka mga sa bamboo. Pagka si bamboo ilan ang iputol gud ka. Manay logic. So kung gusto niyo magdugay ka putlon nila, dito ka sa pinakasuot, pinakatunga. May kabuluhan mo to. Guys, mga gawa ng mga walang magawa sa buhay. Ayan. So, wala lang, trip lang nila. Iwan ko kung anong what's the reason behind. Siguro ang mga nakabutang diri ang kuan, katong mga nag-date, katong nasa lake crush, sinapa diri si Ashley niya, love nga heart. Ayan. So ito si Maoy, naguro yung nagmaoy diri, Maoy, Nunoy, si Makmak, si Aaron, mga Maoy. Oy, kung sinsama mo mga Makmak, mga Maoy mo, patuloy nyo yan. Diba, happy lang daw, walang ending. Anyway, kilabotan nila. Gikan diri sa mong nahimutangan dito sa may restaurant sa Seven Falls. Kita niyo ang view dalan kon padulong sa lain pa nga falls. Kay marami isa lang siya sa pa guys, pero daghan kayo ang mga falls niya, pito ka buok. Actually walo na siya eh. Di ko ang isa. Ito na lang. The question is, asa ang isa ka falls? Nasa Tinago Falls. Dili mo makitaan nga gitago man. So wala diri. Tago eh. Actually, walo na sila. Yan. Dili mo na. Paning ka doon. Give me a cue. Dito lang yapon eh. Kita na mo tinyo ang rainbow. There's a rainbow even there's no rain. Natin mo ano siya rainbow. Sakwa na diya sa talsik sa tubig gikan sa falls, tapos init. Ayan, may 7 colors. It's created the 7 colors. That's what we call rainbow. Right, so ayan guys, kayo diri ayaw gid tanga-tanga o pagupog diri kita sin na what slope kayo ya layo. So wala guys, ang kadugang falls, let's go sa kinakauna pa naman nakita. Entering the Hikong Nature Park and Restaurant. Ayan. Nami karon sa sulod sa Hikong. Ayan, Hikong Restaurant. Ano ilang mga shirt order dito guys. Ito. Pero napansin na wala pa ilang tao. Siguro na dito, nagpaunggoy-unggoy lang. Si Ma'am
Ma'am or sir? Ano pangalan mo, ma'am? Nini. Nining. Si Ma'am Nining na in charge sa Hikong Nature Park and Restaurant. Ayan. Chicharon na. So, order ta. Isa ka chicharon tapos ano. Ini chicken din na sa gusto. Okay lang. Ang kinilang mga tilapia. Ay. Sayang, hindi ko nakunan. Hey guys, relaxing. Actually, gikan mi market mi diri sa Tagiya sa Seven Falls. Gikan mi sa Lake Cebu. Nag-market mi dito for our cooperative. Tapos inan mi sa Tagiya nga suri sa mo dito, ayan. Mo ni. Wapo kayo sila guys, okay kayo ang ilahang spot for kung gusto niyo mga relax ka, nakita kag mga nature kayo nga view. Ani lang mo dire sa kuan sa Seven Falls. Sama sa akong gingon gina. Joke ra to guys sa katong 8 falls na siya. Kay ang isa kay nasa Tinago Falls na joke ra to. Joker ko di lang lata. So frustrated comedian. So ayan. Stop sa midray, stop over. Order si Mami o kuan para magtilawan daw. Saan may babayar. So baka naman Hikong Restaurant, Hikong Park and Restaurant. Ayan. Nice, kita tahu nya guys. Hi guys, sama nang pong ipakita sa inyo karon ang dadang. Actually diri guys, ganiha daghan kayo itong mga brothers and sisters na to diri. Mangaon ng durian. Tutulong. Mga unggoy guys, daghan kayo ito diri kanina nawala man. Asa naman mo, moy? Oto guys, gikan mi dito sa kuan. Yuna na mo ang Sikan Falls. Tapos kining sa taas ano. Kumpay dito sa taas ang pinakauna nga falls. So tara. Take a picture. Okay, bayad siguro. That is made of abacus.
wapo kay ang puruma marang siya ng man-made gani sa pool. Pag na-explain ko sa behind the falls, diba, na-explain ko, pero natural siya. Wapo kay ang ship. Kasi sukat ba, inana lang dapat darako. Nice. Wala niya permero sa 7 falls, pinakauna nga falls. Kapag dito kanina, kapag ito ang Ikan Falls. So, tao na to ang ikatulo, ikatlo, ikalima, kauno mo ikapito. Mahaba-habang usapan to guys, tara. Guys, para sulit yun. Atong atuon ang nang doon lagi kita sa hatak natin sa falls para ma-feel na mo. Kung niya ma-feel ang hatak niya. So, ganito lang ganyan, marang madunggan, ma-feelan mo itong mga moist nga hatak sa falls gani, mga nagmayng tubig ba. So, tara. Magulan yung tira. Magulan ng kusog kayo guys. Dali, pwede ba rin? Look at that. Langgi kuan. Ito, puntor. Puntor pitawag ka na. Pag mangyayot kayo sa kabunganan gid sa tubig sa primero nga falls o swimming pool, beware mo sa mga pooling debris sa taas. Sila yung mga bato ng mga ligid at least makalikay mo gamay ni marami ang man. Posibleng na yung mga hatak ng mga bato, mga ligid, mga tawal yung mga bakbo, mga disgrasya. So, wala lang, beware of dogs. Ang ilang yuta rin guys, dili gini mauga-uga tungod sa hambong sa falls gani. Marag safety check dire. Kung natin lang siguro naka dire sa tungod guys. Marag perminti ka habo-habo. Ano pa sa Tagalog yan? Kanang sa Ilonggo gani. Kanang taliksi o sa Talipik. Pero sa takutog guys. Mapasa na dito ako. Dili ko siguro pwede paliguan siguro dito kay bagani ko nakita nga bato ganin nahulog oh. Dito nito sa taas. Sigurado pag patumag kaya dili ka madido. Bukol pa more. Kita ba ma-focus? Pangunahan pa lang. Kaya mga hakbong sabay sa tubig oh. Parang bato siya. Ya, dire sa mo video distansya ng mga 20 meters siguro. Gikan dire sa kong gitindugan. Pero ang talsik sa tubig abot dire. So posible mo inungdan madili siya mauga-uga dalan sa dire. Gawa sa makulan. So pero nice ayo. Nice bro, I think dili siya para liguan, pang view lang kay delikado man. Bahala na siguro dito sa taas. Kaya tubig na usap daw. Kaya lang tubig. Hadlo ko noon daw, kaya bahan na kayo daw. Bahan na yan. Kusog ang tubig. Ang karin na tubig kusog. Yan yung marag sa pag-color. Marag baha. Nagulan siguro sa taas. Agad yung mga nangaanod na. Mga kahoy-kahoy. So dito magdugay guys. Daghang salamat. Ato to Laing Falls. Pero actually same nga saka lang gyapon. Same source sa tubig. So kung magbaha din, siyempre nagbaha po dito. Ang importante, luwas ta, muli na ta. Tara! Guys, marag din kusog na gidmayo ang falls. So duda na mo marag kuan gid siya. Nagbaha gid siguro or nagkulan dito sa taas sa bukid. Kusog na kayong karin sa tubig guys. Nananay mga kuan on, lapaw na gid siya. Tingnan, awan ninyo.
Di na ganyan nakuha. Oh, okay, nihawa mi dia dapita. Kaya medyo di na gid siya normal. Oh. Taas na kay yang hagbong sa tubig. So kung dito ka gid sa tungod sa tumo ang gitindugan ganina guys, medyo hadlok siya. Samot ta karon nga marag ding kusog ug maayo ang current sa tubig. Nya marag nausab na gid yang kulor ug samot. Siguro baha. So siguro di mo siguro ta maabot diri sa mo ang gitindugan kung baha man. Makadagan pa man pud siguro mi. Pero mas maayo nga safety first. Tara, let's go. Uwian na. Kita. So, uli. Uwian na. Marag dili na mo mapakita ang ubang falls, guys. Marag it's a falls. It's a falls. It's a prank. Ano yung mga palibot niya. Tapos sulod background music. I'm sorry. Don't please. Ang mga nag-market, nag-vlog. So, double purpose din yung mga anhi karon. Market plus vlog equals baha. So, tara na. Guys, sulit. Kenapa sila yung mga turutot at bumbo? So, guys. Okay. Susunod na ang mga inaapot During, ng vlog sa akin. Sorry ah. 774 steps. Yes, oo. Pababa. So, mo po na imong dublyon pag musaka ka. Kaya? Puro man ay bawal. Bawal diri madam no. Ibawalan nila madam. Diri mo nao. O kasi may mga bumagsak pa dyan na. Bawalan karon guys, kaya bawalan pa ang naog dito kinado mga debris na nabagsak dito. Pero 774 steps. So okay lang. Hindi naman tayo ganun katanda eh. So tara. Guys! Muna magiging gina guys. Brother and sister. Uy. Uy. Dagan ka na sila guys, ganina. Online na nagpakita oh. Tapon-tapon lang sila dito. Yan. Sa mga kauban na nila. Daghan kina nagpa-read na sila ganina. Ito nagpa-relax yung isa. Yan. Hi brother. Where's our family? Yan. So, dire nature gid guys siya. Daghan na makita ng mga kuan. Ay, ano 'yun? Uy. Ha? Apa? Wala. Nana ang tatang saka no? Nang ulay ka ba? No, nindot suro kayo. Try mo nga mi. Yan. Yanan. Silang kayo ba? How to be you po. Are we not one of them?
kami sa Falls 2 guys. Yan. Falls 2. Ito ba kung sa'y pahan dito. Kasi na-report dito. Or apa? Awa. Medyo nag-uga-uga siya ba? Ano yung tawag na? Dito din naman dito. Dira ka pa kadto sa dito gid mismo sa number 2. Dito. Oh. Dito naman dito sa nakapilong. Actually, marap po dito dito. No? Okay, dumay ano siya. Oo na ang kaduhang falls. Ang pangutana karon asa tong duha. Kaya mananap eh. Mga hayop. Mga animal oh. Nice kayo siya guys. Taas ka. Ang kaduhang falls taas siya. So dili pa dito sa Permiro ganina nga nice kay iyang turma. Okay na eh. Hagbong lang yun siya. Wala siya turma-turma. Pero bago siya tanawin lungkod siya kataas. I'm sure kung dito ka sa tumod doon, marang medyo kusog na po ang karin sa tubig tulad sa taas man sa iyahang hagbong. So, nice, okay siya. Pero, marang di ka sa makadlo dito. Kasi nakatungod. Next time na lang eh, apoy man. Handlock naman ito green ako, kaya parang nagbaha dito sa taas ba. Kung makita ninyo unang falls na itong gituan. Nagtagap na itong mga kuwan, galit ang kulor ang ito. Ibang kulor sa tubig, tapos kusog ang karin. So, kung sabot, tawanan na niya. Ano, napit na doon sa taas. Dili, kung siguro isa ko parang gayang baha. No? So, nice. Nice day guys, sa Seven Falls. Sorry, Seven Falls Garden Resort. Sabi tawagan na bro, or anything. So, I don't know. Kung sa Seven Falls yan. Ang atong nakita pa lang is falls number 1 and falls number 2. Ang true. Falls and true. Okay, ano to? So, pagkitaon na to guys. Pagkitaan na ta. Nasa napita ang 3, falls 3, 4, 5, 6, 7. Kaya ang 8, itaguan naman. Tinago falls. Guys, ang among ipangita nga kuan, mga brothers and sisters. Andito na sila. Ayan. Ito na. Dami oh. Hi brothers. Okay. Brothers and sisters. Lamaran lang kaya. Ayan. Sa Seven Falls kanina. Kaya wala na mo napakita itong falls 3, 4, 5, 6, 7 kay pinakatumoy pag daw siya. Kaya marag nag-ulan man sa bukid, hadlok may pasi na lang. Sumoto guys, lami kay ilang view dito. Kaya dito yung pa na mo nag-agi sa lake kay literally Lake Cebu mi karon. So na lake. So malo to guys, daghang salamat sa pagtanaw. Tangin niyo mo ang next video about sa mga tourist spot dito sa South Cotabato. So guys, kung wala pa man nakasubscribe sa Jump Kilo TV, please subscribe. Click the notification bell para sa atuang mga lugang pa o dagan pa mga videos nga buhaton about anything under the sun. Yan na si Don Romantico eh. Sahay Vicente,
sahay haggard, bisag disindi nga haggard, nagyapon. Kaya salamat guys sa inyo magtanaw. Bye.